Wow. Ang ganda ng tanawin. Okay, let's go! Okay, lahat po dito ng bahay, lahat may halaman. Ayan. Natin ha. Ayan, wala kang makita nga bahay rito na walang halaman. Lahat mayroon. Maganda sa kapaligiran to, may mga halaman eh. Ayan. Okay, kita mo rito. Ayan, kanila lahat. Lahat ng bahay, may bulaklak. Ayan. Okay. Diba? Gandang panuorin to. Gandang pantanawin sa sa kalikasan eh. Ganda. Ako nandito ako yung sa kanilang kapilya dito sa barangay. Wow, nakapakpak ko ng ano. Ano naman tong Hindi natuloy. Sandali lang. Okay, nandito tayo ngayon sa kapilya. Saan ito po yung kapaligiran dito, halaman na tanim dito sa kapilya po nila. Dito sa Santo Domingo, Bacol, Sorsogon. Ito po. Ito, cut ito. Ayan, saan? Ayan, oo. Ito pala yung shortcut. Ito. Ayan, o. Ayan, o. Oh, yan. Sige. Ayan na yan. Ayan na yan, o. Okay, dito, yan. Oops. Ayan. Ito yung magandang ano. Ano to rin? Halaman. So, magandang umaga at panibagong vlog tayo ngayon. Araw po ng Sabado. Nandito po tayo sa bahay kung saan bahay po ng aking misis or biyanan ko po itong bahay na to. Okay po, ang ating content ngayon ay ipakita sa inyo ang kailang kapaligiran sa lahat po ng mga bahay rito ay may mga halaman. Okay, tara na, punta natin. Okay, bago tayo mag-umpisa ng vlog, mag-aalmusal muna tayo para hindi natin makalimutan naman mag-almusal. Kahapon nakalimutan natin eh. Kagabi ata. Okay, ito ulam namin ngayon, oh. Yan, itlog na buo ang pagkaprito. Ito naman ay halo-halong itlog. Okay, at saka sinangag ni Mrs. Yan po yung aking biyanan. Si Mama, yan po si Irene. Ang Mrs. ko po, nagluluto ng almusal. Okay. Kakain na si Kappa North. Kain na tayo. Bago tayo mag-content. Ayan rin. Hindi mo akong take back so rin. Asin kayo. Hindi ka parang asin. Ayan. Kasi ko, di pa naguro. Mga putito baga Kain hindi. tayo ngayon. Hoy, kain na kayo. Sinangag. Saka bigyan mo ng pakso dyan na tambakol. Mamaya gagataan namin yung tambakol. Saka yung kahapon na may tira kami. Inihaw, hindi naman. Wala mo mahilig mamulutan din eh. Wala akong kasamang mahilig mamulutan eh. Hanggang mahilig na sila uminom. Ayan o. Kain tayo dyan o. Almusal. Ay, shoutout pala kaya Aribot Channel. Shoutout po. Sa baya ko kay Zico TV. Shoutout. Nandito ako sa Bicol. Dito ako mayroong dito ako mag-adventure. Para gumanda ka naman yung high content. Ano bang araw ko na rito? Okay, takpo tayo.
Okay, mga guys, mag-uumpisa po tayo mag-vlog. Makikita ko po sa inyo yung mga halaman dito. Ayan, ang ganda, di ba? Yan. Mga gamot ang iba niyan. Yan, yung iba dyan, bukod sa halaman, panggamot pa or herbal. Yan. O, kita mo naman, dito lang nakakita sa Bicol ng halaman na namumulaklak ng itlog. Yan, di ba? Wow, ang galing, itlog. Ang bulaklak. Okay. Dadayo naman tayo dito sa kanilang kapilya. Ang ganda ng ang ganda ng tanawin. Okay, let's go. Okay, lahat po dito ng bahay, lahat may halaman. Ayan. Natin wala kang makita nga bahay rito na walang halaman. Lahat mayroon. Maganda sa kapaligiran to, may mga halaman. Ayan. Okay, kita mo rito. Yan, kanila lahat. Lahat ng bahay, may bulaklak. Yan. Okay. Diba? Gandang panuorin to, gandang pantanawin sa sa kalikasan Ganda. Ako nandito ako sa kanilang kapilya dito sa barangay. Wow, nakapakpak ko ng Ano naman tong Hindi natuloy. Sandali lang. Okay, nandito tayo ngayon sa kapilya. Saan ito po yung kapaligiran dito, halaman na tanim dito sa kapilya po nila. Dito sa Santo Domingo, Bacol, Sorsogon. Ito po yung kapilya nila. Barangay Santo Domingo. Ayan yung mga halaman. Ito po. Ayan po, ayan. Ayan po yung kailang santo. Ayan. Natin. Ayan, ang gandang tanawin. Napakasarap dito. Paggising mo sa umaga, yun ang makikita mo. Talagang malinis na hangin ang yung malalangap. Ganda ng bulaklak na to. Ayan. Ang ganda rito. Saan pa kayo rito? Napakasarap, kaya babalik-balikan ko tong lugar na to. Ayan. Ang ganda nito. Wow. Okay. Siyempre, mag-picture-picture tayo para may pang-thumbnail. Ayan. Okay. Ayan po. Dito po tayo. Naku, may aso. May aso. Ayan. Takot ako sa aso. Ayan po. Ayan natin ang ganda. Ayan dito. Nakapost pala yung kayo na video Ayan, tingnan mo yung nakita nyo yung palagiran nila Lahat. Nakapalibot, puro halaman. Ayan Okay. Wala kang makikita ritong bahay na walang halaman. Ayun pa isang nakatayo, halaman, mukhang halaman na Ayan. Napakagandang tanawin ang lugar nila. Lahat ng bahay, nakapalibot, halaman. Kaya sariwang-sariwang hangin. Dito lang yan sa Santo Domingo makikita. Ayan. Hoy, shout out sa inyo lahat dyan. Hoy, shout out. Nakikita nyo, ito nangungubra ng tingnan nyo. Pero dito sa Bicol, legal to legal Legal lang sweet race. Hello. Hoy, shout out dyan Hey, shout out.
Ayan, si Eden na shout out. Pupunta ng hospital pa itong aking kaibigan. Si Eden magpapa-dialysis. Okay. Siya po yung mga dalagat binata po kami. Pagkakaibigan po kami sa Malabon. Ayan. Oh, kita mo. Binapakita ko lang yung lugar nyo. Lahat kasi ng bahay, napansin ko, puro nakapaikot, halaman, di ba? Nakita ko rito. Oy, makikita to. Shout out Edwin. Ayan. Wala kang makita rito marites, umaga-umaga. Lahat ng mga nanay rito, nagwawalis o kaya nagdidilig ng halaman. Ayan, ito naman, oh, puro pinya to. Ayan, ito matagal-tagal pang pitasin to. Ayan. Ito po to sa kamag-anak po ng aking misis. Ayan, oh, tagang puro ano, ha. Wow. Nag-i-empty yung aking cellphone, bay. Bakit? Ayan. Okay. Tingnan natin talaga. Ayan, oh. Talagang nakadesign talaga ng mga halaman. Ang kanilang pinakabakod na halaman, eh. Ayan po. Ayan. Yes. Dito po ito, pababa ito. Pababa, dito sa may mga tricycle. Oh, shout out. Ayan. Okay. At talagang lahat, oh, may halaman lahat, ano? Hanggang sa babayan. Mayroon. Ito naman yung saging dito. Tingnan natin yung saging. Yan. Yan yung saging, oh. Ang baba lang ng saging, ano? Ayan. Saging dito. Ayan, titingnan mo, oh. Wow. Ang baba lang. Kita mo, mahawakan ko. Ayan, oh. Yes. Baba lang nito. Ayan. Okay, balik ulit tayo sa taas. Sa taas naman tayo sa taas. Pakyat tayo, pakyat. Ayan. Hoy, shoutout pala kay Harry Boy Channel, ha. Saka kay Jikoy TV. Shoutout dyan sa Davao. Yan, boss, mukhang pinakaganda mo yan, ha. Shout out. Kasi ano, mas wala itong pasok yung sino, ha. Ate ba yun? Baba? Oo. Sa bukid. Tulog. Mamaya pa yun. Okay. Yan. Pakita mo tayo pakyat. Tayo rito. Ayan, oh. At may pinakabakod dito. Marami yan. Halaman ang bakod ng bahay. Okay. Kakahingal, ah. Yan. Galing ko sa baba. Ito naman, dito naman sa taas. Tayo pupunta. Tingnan natin kung puro bakod nila, halos puro halaman. Ayan. Pupunta kami ng misis ko, papuntang ano. Picture mo ako rin dito pag thumbnail mamala rin. Ayan. May dang pala rito. Ayan. Okay. Yan ay vlog ko na ito. Alam kayo na naka-post. Ayan. Dito po kami sa tapat ng simbahan. Kapilya. Ayan. Ay may dang pala rito. Ayan. Okay. Ano yan? Balay-balay? O yan, o. Kita mo? Yan pa rin dito.
Yan, puro kalamansi naman to. Kalamansi ba, hindi? Kalandan. Yan. Ito, bagong tanim sa bakod. Oh. Pandangulig yung bakod nila yan. Ayan. Yung, anong tawag ng halaman yan? Di ba binibili natin yan? Plan. Ano? Tapakan mo sa fortune. Hindi yan fortune plan. Pula yan eh. Umidan pala rito. Saan? Ngayon ko lang itong alam mo doon ah. Ayan, papunta kami doon sa taas. Ayan, oh. Ayan. Dumanong ko muna tabi, manay. Ayan. Makikiraan. Ayan po. May kay Datisoy. Takot yung mga aso rito. Oh. Ayan ah. Ito, cut ito. Ayan, saan? Ayan oh. Ito pala yung shortcut. Ito. Ayan o. Ayan o. Oh, yan, yan. Sige, sige. Ayan na yan. Ayan na yan o. Hoy, shout out kayo dyan. Shout out. Naka-vlog ako ha. Ayan o. Ito, kita mo yung mga bahay rito talaga. Ang kailang bakod ay puro halaman. Ayan. Napakagandang tanawin. Pag ako nagkabahay sa Maynila ng ganyan, puro halaman din ang bakod to. Dito. Oh. Yan. Nandito po kami sa taas. Yan. Yan, pasok ka dyan. Yan o, bakod na halaman talaga. Oh. Yan, bakod dyan ka diba? Oh. Okay, dito, yan. Oops. Ayan. Ito yung magandang ano. Ano to rin na halaman? Puro bulaklak, oh. Ayan, oh. Doon ka sa kabila. Ano sa duyan niya sila. Ayan, oh. Ibang klaseng halaman, te, oh.